Samantala, nakumpiska po sa dalawang suspek ang nasa 20.8 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 141,440 pesos. Ay kinasang bypass operation kahapon noong Enero 28 sa Dagupan City. Ayon sa ulat, kinilala po ang mga nahuling suspek bilang 59 anyos na lalaki at 48 na anyos na babae na parehong residente ng lungsod. Bukod sa droga, nasamsam din ang 30 piraso ng tigwa 1,000 pesos bill at ilang pang mga drug paraphernalia. Ang mga suspek ay naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon sa mga pulis, bahagi ito ng tuloy-tuloy na kampanya ng Dagupan City Police Office laban sa droga upang mapanatili ang kaligtasan ng mga residente. Kaugnay nito, pinayuhan naman din ang publiko na maging mapagmatsyag at agad na i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.